itatak mo na! Good morning! Today is Thursday, no? Tinawag Davao City karon nga oras na wala pa'y alas 7. So naapata sa 6:58. Sumingaw kaayo, wala pa'y traffic. So galing na. Tura na to ang dito ta sa lugar nga wala ka. Yehey! Oh yes, niagig kita sa ato ang bangkerohan, no? Public market diri sa Davao mo ginibagita na to nga public market kinadirita ng prutas nga lami ug mga barato, ha? Kanang palilito na diri gulay prutas. Siya na lang yun ang wala diri. Ito, nasab ko. Tanawa mga prutas ko is na niya mo. Kalumi. Grapes sila ganti mga dati kayo. Mga apple. Pangalan na to. Dating senador. May mga kasama, Ma'am Bista. Teka, dati yan. Ang ito ang dahilan kung bakit mahigit itong mayroon. Alam ko naman sa radyo, kag-yun, pero hindi basta-basta mga kasama. Ay, kusog ka ano siya. Oh, maulo, nadunggan na mo. Habang nangita ng listeners, ha? Kusog ka ayo ang iyang radyo. Kalinaw, kasi ang una-una mong doktor ang musulti ba? Michelle, dala daw yung radyo matirin lumos mo. Basta-basta ko.